Okay. From here, kitang-kita na po ang Mayon Volcano. Yan. Yan po ang Mayon Volcano. Mamaya siguro we will have a better view of the volcano. Pero sa ngayon, ito. Perfect cone. Start mo na, diba? Sige. Siguro may mas malinaw na view mamaya no, madaanan natin. Doon na po, sa likod. Sa likod. Mahirap sinabi ngayon kasi may cloud sa kabila eh. Doon yung perfect view mamaya eh. Oo. Baka mamaya hindi mo na makita eh. So at least may nakuha ka ngayon. Oo, sige.